Okay, folks. Good morning. September 22. Ah, Nguntak sa Katarman. Basta, ikat to up. Anak sakyan si Buddy Jojo Sinsu. Ako din yung subscriber. So, nagto kami sa pangpangina. Biyahe kami. Biyahe pa. Aduh. Sabi na. Okay. Oh. Hanggang mo na hindi dia. Oh. Pampang Port 50,000 Buddy. Sakay na sa pump boat. Travel between Pangpang and Kalumutan. At kung Kalumutan dito, hindi din Pangpang. Gis ang bayad ng pagtabong Lanang Channel. Shout out sa mga tricycle drivers dito sa Kalumutan. Tricycle drivers, shout out. Shout out sa mga tricycle drivers sa Kalumutan.
Okay, gahuas na. Rawis.